Welcome to Hong Kong. Welcome to Hong Kong. Tara. Sa kanila pala likod. Sumasakay. Ako sumakay sa harap. Hindi ko naman alam. Kala ko parang sa Pilipinas lang. Right hand drive. Wala namang Globe tsaka Smart dito. Ayan. Nakakonect lang ako sa Wi-Fi kanina. Orihinal na isang lugar ng pagsasaka at pangingisda na may kaunting populasyon. Ang teritoryo ay naging isa sa pinakamahalagang sentro ng pananalapi at komersyal na daungan sa mundo. Ang Hong Kong ay may market economy na pwedeng ilarawan sa pamamagitan ng pagtutok sa mga serbisyo, mababang pagbubuwis at malayang kalakalan. Ang pera nito, ang dolyar ng Hong Kong, ay ang ikawalong pinakakinakalakal na pera sa buong mundo. Ang pangalan ng Hong Kong ay unang binansagan bilang Hong Kong noong 1780. Ito ay orihinal na tumutukoy sa isang maliit na bukana na matatagpuan sa pagitan ng Aberdeen Island at sa katimugang baybayin ng Hong Kong Island. Ang Aberdeen ay isang unang punto ng pakikipag-ugnayan sa pagitan ng mga marinong British at mga lokal na mangingisda. Bagamat hindi alam ang pinagmulan ng romanisadong pangalan, ito ay karaniwang pinaniniwalaan na isang maagang phonetic rendering ng Cantonese. Ang pangalan ay isinalin bilang mabangong daungan o kulungan ng insenso. Ang mabango ay maaaring tumutukoy sa matamis na lasa ng pag-agos ng tubig tabang ng daungan mula sa Pearl River o sa amoy mula sa mga pabrika ng insenso na nasa baybayin ng Hilagang Kowloon. Ang Hong Kong ay tahanan ng pangatlo sa pinakamataas na bilang ng mga bilyonaryo ng anumang lungsod sa mundo. Ang pangalawa sa pinakamataas na bilang ng mga bilyonaryo ng anumang lungsod sa Asia. At ang pinakamalaking konsentrasyon ng napakataas na halaga ng mga individual ng anumang lungsod sa mundo. Nabusog po ba ang isip ninyo sa lahat ng mga impormasyong narinig ninyo? Umpisa pa lang yan, mga kapaumilyas. Tara at samahan ninyo akong pasyalan ang lugar na kilala bilang Asia's World City at Fragrant Harbor. This is Hong Kong. One hour later. Room tour po muna tayo, kapaumilyas. Yan, may couch. May maliit na couch. Switch. Ito, Cosmo. Tapos, merong, may study table, oh. May mini study table, study area. Yan. Oh, Cosmo. Tapos, ito yung room. 2 single beds. Yan. Dalawang single bed. Meron siyang TV. May microwave, oh. May microwave. Microwave. Hindi pala siya microwave. Vault. May vault pala. May blower, hangers, mini ref. May mini ref. Remote control. May water. That's me. Pwedeng gamitin. Tapos dito, ano ba to? Hindi siya na-open. Automatic na aircon. Ito ang bathroom. Oh, may bathtub. May bathtub. May towels. May shower. May toilet. Toilet. Kinuha na niya yung sa Facebook mo, binasa niya dito. Ano yan? Yung sa Facebook mo, nung naglalakad ka, pinasa na niya dito sa group chat natin. Okay. And that's me again. Then, welcome to Hong Kong. Ang hirap naman ng password nila. 1234 1234. Ayos 708. Let's go! A few moments later. Bumili kami ng SIM card, Hong Kong SIM card. Tapos ang mahal, $33.
Pero mamaya ko na siya ilalagay kasi nga hanapin muna namin yung kakainin namin. Yung free lunch. Meron daw libre. So yun yung hanapin namin for today. Dito mura. Kaya lang walang English translation. It's our first meal. My first meal in Hong Kong. Tara. May ice yung tubig nila. May straw. Tangay-tangay at pasurubyo. Busog na kami. Pero ang mahal yata nung kinain namin. Hindi naman naubos ni Mama. Balik na kami ng hotel. Kasi magpaparegister pa ng SIM bago ko magamit. Inadaanan kaming school yata itong nasa kanan ko. May sila may pa-school bus, mayaman. Wala pa ako nakikita ng tricycle dito. Wow, may tricycle kaya dito? Parang wala naman. Kagandahan dito, yan, nakikita mo kung ilang minuto nang parating yung bus. Yan, 1 minute na lang yung sasakyan naming bus. It's my mom. Nadaan siya dito, papunta doon. The next day. Day 2. Good morning. Breakfast. Orange fruit spread. Angkor. Oatmeal. Ito to, ham. Corn. Egg. Good morning. This is day 2 here in Hong Kong. So, anong gagawin natin ngayon, guys? Wala akong idea, pero bahala na ako nung mapapasyalan natin ngayon. Wait lang. Bumalik lang ako saglit sa room kasi naiiyak ako. More chika, more fun. The iconic bus. Ang ganda. Train pala siya, train. Like this one. Tadan! Sige, lakad. Las Chica. It's Nala. Gabi pa. Alas 2. Susunduin na kami. Sakay na kami. Yan. We are now in Statue Square Gardens. Sa ano po to? Central. Videoan mo kami, alikan ko mare. Saan kayo? Oo, yan. Say hi. Let's go. Saan tayo? Hong Kong. Meron silang yun Ferris wheel doon. Ito kayo sa tambayan ng mga Picture kayo. Ay, di mo Bawal magtinda, magkalat dito ng mahuhuli ay madedemanda. May Pilipino.
Nakakatawa naman Tagalog yung sign. May Filipino, ano. Yes. Hi. Oh, yes, video mo kami naglalakad pa, no? Oo, meron na. That's Chanel. O, diba? Ang cute. Chanel. Pag may sikreto yung kaaway mo, ayan. Ibulgari mo. Charis. LV, lumang bag. Giorgio Armani. Louis Vuitton. Dito daw pumupwesto ang mga Pilipino pag Sunday. Yan, dito. Yan. May nakita akong ano dito, pang representative ng Pilipinas. Ayan, oh. Merong kalabaw. Diba ang saya? May kalabaw sa Hong Kong. Ngayon, lapitan. Tadan! PH represent. Gulat ako sa sina-Chinese niya ako. Sabi ko, I'm not from here. Mukha ba akong Chinese? Chinese ako for today's video. Nakakatuwa naman na pagkamalan akong Chinese, may lumapit na babae. Tapos nagsasalita sa... Tapos sabi ko, I'm sorry, I'm not from here. Okay, sorry. Sabi niyang ganon. May nakita si mamang Subway. Yan. Favorite niya kasing kainan yan, even in the Philippines. Sa Pilipinas, lagi siyang kumakain yan. Kapag may nakikita siyang ganyan sa mall, so tara, pasok tayo. Ay, parang pila, hindi ko alam. Sige. Pasok ka sa exit, ito pala entrance. Kaya pala may linya dito. Mali yung pinasukan, kaya pala nakatingin sila. Hala, oh. Ruja. Ganito yung bayaran dito ng pamasahe. Nangangain ng tanga. Tayo marunong. Wait lang, ayan. Natin. Sa lugar na to? Shimshachoy. Dito yung ano, kay sa Hello Love Goodbye. Wow, my favorite movie of all time. Dito yun alam ko dito yun. Itong part. Yeah. Kung tama hindi ko sure. Feeling ko lang. Feeling ako eh. Alam ko dito sila nag-shoot nun. Kita tong kabilang isla. Isla ba tawag? Wait, pakita ko sa inyo. Ang lugar ng Shimshachoy ay nangangahulugang matalim na buhangin sa Cantonese. Ang Shimshachoy ay isang urban area sa Southern Kowloon, Hong Kong. At ito ay lugar ng administratibong bahagi ng Yau Chim Mong District. At ito ay isang piraso ng lupa na na-reclaim mula sa Hong Hom Bay. Ang lugar na ito ay hangganan sa hilaga ng Austin Road at sa silangan ng Hong Chong Road at Cheong Wan Road. Mainit din dito, pero hindi ganun kasing init sa Pilipinas. Kahit, ayan, medyo tirik yung araw. Pero hindi ako nagpapayong, di ba? Tapang ko ngayon. Kasi hindi siya masakit sa balat. Tapos hindi humid yung weather. Hindi katulad sa Pilipinas na kapag ano, parang alam mo yung feeling na nanlalagkit. Dito naman, mainit pero hindi ka nanlalagkit. Kaya na-enjoy ko yung pasyal ko. Kahit, tignan mo, nakaano pa ako. Medyo mainit yung suot ko. Nakadoble pa, nakasando na, naka-long sleeves pa. So okay naman. Tapos pag pumasok sa sakyan, mostly ang nasasakyan naman namin, air condition. So sobrang lamig din naman talaga. Kaya komportable ka pa rin kapag nagta-travel ka dito. Alam nyo, dito sulit yung pagpapaaraw. Kasi kahit saan ka pumunta, maganda talaga yung lugar. Tapos ito, sikat din daw tong tower na to. Yung pag sinabi daw nilang, punta tayo dun sa Relo. Yan yung ibig nilang sabihin. Dito sila pupunta yung mga Pilipino. Alam mo yung kahit tirik yung araw, ayan, wala akong pakialam. Kasi sobrang ganda lahat kahit, lalo na dun sa Macau nung pumunta. Kahit saan ka lumingon, sobrang ganda. Ayan, ikot ko kayo. Then, nala. Men's magazine, oh. Oh. Cute. Dami nilang 7-Eleven dito. Meron na naman dito. Ayan. Diba? Nakailang 7-Eleven na kami. Parang 6 na ba? Hindi nakakailo? Hindi. Kasi dahan-dahan naman eh. Yung akalain ko ikot. Restaurant mo.
This is Central Park na sikat dito sa Blackman na to. Yan. Ito daw nakikipagkita yung mga Pilipino kapag day off nila. Every Sunday. Ayan o. Tignan nyo. Sino ba to? St. Thomas Jackson Park. Sir Thomas Jackson Park. Yan. Itong parang jeep nila dito. Ganda. Buti na lang talaga may kasama kaming namamasyal. Kung hindi, tangay-tangay kami po sa Robio Lalamet. We are now heading to the peak. Dito kami sa The Peak Galleria. Sakit kami. Taas. Para makita yung view. Let's go. Sa taas nitong 552 meters, ang Victoria Peak ay ang pinakamataas na punto sa Hong Kong Island. Ang The Peak, bilang lokal na kilala sa mga taga Hong Kong, ay ang pinakasikat na atraksyon sa rehiyon para sa maraming dahilan. Noong ika-19 na siglo, ang Peak ay umakit ng mga kilalang residenteng Europeo dahil sa malawak na tanawin nito sa lungsod at sa mapagtimpi nitong klima kumpara sa subtropical na klima sa natitirang bahagi ng Hong Kong. Ang ika-6 na gobernador ng Hong Kong na si Sir Richard McDonald ay nagkaroon ng paninirahan sa tag-araw na itinayo sa Peak noong 1868. Ang Peak ay tahanan din ng maraming species ng mga ibon. Pinakakilala dito ang tinatawag nilang black kite at maraming uri ng butterflies. Makikita rin ang baboy ramo at mga porcupine sa Peak, pati na rin ang iba't ibang uri ng mga ahas. Saan tayo galing? Saan? Ay, yung kabila? Doon lang? Bakit parang ang lapit lang? Parang di ba? Sabi ko sa inyo, akala nyo Doon pa pala kami galing. May tao pa doon sa taas. Yun. Doon kami galing. Tama ba? Teka. Mas malamig ng konti dito kaysa dun sa baba. Mas okay yung weather dito sa The Peak. Para ka lang nasa parang nasa Baguio. Ganun yung weather. Medyo maginaw. Nang konti lang naman. Siguro dahil bundok na siya. Pero, Findlay Road. Findlay Road. Dali ko kayo dun sa kabila. The same lang din naman yung makikita. Pero, bumaba lang kami ng ilang floors. Sandali, papakita ko ulit sa inyo. Ang Victoria Peak ay isang burol sa kanlurang kalahati ng Hong Kong Island. Ito ay kilala rin bilang Mount Austin at bilang The Peak lamang sa pangkalahatan. Sa elevation nito na 552 meters o 1,811 feet, ito ang pinakamataas na burol sa Hong Kong Island. At ito ay isang pangunahing atraksyong panturista na nag-aalok ng mga tanawin ng Central Victoria Harbor, Lama Island at ang mga nakapalibot na isla. Welcome to Mines View. Mines View Park. Ayan. May magkakape muna dito sa Pacific Coffee. Dito pa rin sa The Peak. We'll order coffee. Nabubulol pa eh, di ba? Ano kaya sa akin? This one. Umorder kami, hindi ko naman alam yung pronounce yung mga pagkain. Dito kami sa Pacific Coffee. Ano sa'yo? This one. Ang dami mong order. Sakay natin lahat yan? Sige. Doon tayo pumesto. Or kung meron sa taas. So, it's my snack. Piece of cake. And favorite, of course, matcha. Apo, favorite ko yung matcha eh. Apo. Alam mo yung lumilipad-lipad na yun? Regal yun. Masarap yung pagkain nila dito. Masarap ano? Masarap pati drinks.
Masarap ang Lasang kape. mayaman. Oo, ito din, no? Ito din, sabi ko ang sarap. Lasang mayaman. Ah, Nakakamayaman siya. Gusto ko nang ikip, may Kahit mura lang siya, masarap siya. Gusto ko nang ikip eh. Masarap yung pasta nila. Tapos hindi siya tinipid. Ang daming ingredients. Pinablog niya pala. Pina-vlog ko. Sige. Nakikialam ako. Sige lang. Okay lang. Para naririnig. Meron. Ang sarap. Ang sarap din ng kape, grabe. Ang sarap ng matcha. Isang libo. Pwede yan. Kasi Jess, sa sapatos na ito. Akala ko maaga pa kayo nitinanggap sa Subway. Pinalit ko dito yun. Hindi ang dahilan nung sa Subway kanina. Walang barya. We don't accept. Parang maaga nga. Yata. Oo. Walang barya. Opening pa lang. Still early, sabi niya. Oo. Dito kasi 10. May berries siya. May berries. Sarap. Naghahanap ako ng CR kanina dito sa Dapit. Parang mall nila. Tapos nakita ko bigla yung Madame Tussauds, yung sikat, yung mga wax figures. Nandito lang pala siya. Papakita ko sa inyo, saglit lang. Eto na! Hindi ko in-expect na dito pala siya matatagpuan. Sabi ko, ba't may mga nakapilang tao? Tapos sabi ko, kababanggit ko lang kanina, tapos andito lang pala to. Yan o, papakita ko sa inyo. Wait! Hindi ko kilala. Iba. Ano siya? May Sogo sila dito pero hindi pala siya hotel. Hotel. Ayun o. Yun o. Mall pala siya, hindi siya motel. Alain mo yun. O diba? May naka-topless sa Times Square. We are now heading back to Cosmo Hotel kung saan kami nagstay kasi papahinga muna saglit tapos lalabas na lang ulit namin. Doon sila sa likod. Yan yung hotel namin, Cosmo Hotel. Lakad-lakad muna. Tapos tatawid dun sa may pedestrian lane. Bawal tumawid dito sa mga syempre hindi kami taga rito, di ba? 7 PM na nahanap namin yung free na pagkain, yung restaurant para dun sa free food namin kasi sayang din naman. Kailangan makuha namin yun. Kailangan makain din. Kasi nga, libre na yun. Sino bang tatanggitan, di ba? Sayang din yun. Makakatipid pa rin. So, let's go. Samahan niyo kami. Tapos pag nahanap na namin, pakita ko sa inyo yung pagkain. This is our dinner for today. Walang tinidor. Chopsticks lang. The next day. With my Pasarobia jersey. Lalakad papunta sa kung saan bago umalis ng hotel. Let's go! You only have 3 designs. 3. 3. 1, 2, 3. I'll get one of these. 非常好 One. 这个开启鱼了 Can I check first?
Naghahanap kami ng ref magnet. Wala kaming makita. Dito kami napadpad. Yan. Kung ano-ano. Masarap to. $50. Wow. Masarap. Daming pagkain. Ang video lang. Cookies. And that's our Hong Kong adventure. Thank you for watching this vlog, and if you're new to my channel, please don't forget to like and subscribe. Nandito na ulit kami sa Hong Kong Airport dahil babalik na kami ng Pilipinas. Maraming salamat sa panonood ng video ito. At kung nag-enjoy ka, pa-share naman. Thank you. Maraming salamat po.